Mga pangunahing kalsada isinara sa pagbubukas ng kapistahan ng Manawag, Pangasinan. Traffic rerouting plan inilatag ng otoridad. Nagbabalik Joan Ponsoy. Isang entablado ay inihanda sa M. Garcia at Mendoza Street sa Manawag, Pangasinan. Sarado rin ang pangunahing kalsada sa poblacion area para sa multi-sectoral parade kasabay ng pagbubukas ng kapistahan sa bayan ngayong araw. May sasara po ang ilang bahagi ng Soriano Street, ilang bahagi ng Garcia Street, saka itong 7-Eleven po na Mendoza Street. Pero bawat pagsara po natin ay may mga kaukulang rerouting schemes din na susundin. Kanina alas 4 ng hapon, sarado na sa mga motorista ang nasabing mga kalsada. Full force ang PNP para magabayan ng mga motorista sa rerouting. Ang mga hindi makakadaan dito sa may mismong poblasyon, yung mga cargo trucks, buses, at mga malalaking sasakyan na pribado, at may maibibigay naman silang mga alternate routes na pwedeng daanan. Sa kabila ng inaasahang dagsa ng mga bisita, tuloy sa paghahanap buhay ang ilang tricycle driver. Sakop ng aktibidad ang paradahan ng Downtown 2. May naitalaga naman daw silang pansamantalang paradahan para sa mga pasahero. Papasada kami, madam, pero doon na kami sa may dulo sa Chong Street. Paparada po kami doon, madam, hanggang mamayang gabi. Samantala, muling isasara sa mga motorista ang nasabing mga kalsada bukas. Pagsapit ng alas 4 ng hapon, ipapatupad ang road closure para sa parada ng kapistahan ng Inang Maria. Joan Ponsoy naghahatid ng Balitang Amyanan.